What's up mga lods? Ngayon mag-unbox tayo ng Evo helmet, yung GSX-3000. Kakabili ko lang. Yan, kunin na natin. Ito na. Ilis, no? Buksan na natin para makita na agad. Okay, box. Kunin na natin yung helmet. Yan, gawa naman natin ang box. Ito yung helmet. Yan. Siguro mamaya na to. Tingnan naman na natin kung ano yung nakatad pa sa helmet. Ay, sa box. Yan, meron siyang clear lens. Yan. So, yan. Anti-scratch visor na siya. Yan. Ito naman. Ay, ito yung manual. Naman yung manual. Mayroon na buksan ito. Ito yung pinadagdag kong sticker, mga decals ng ng helmet. 250 to. Nabili kong 250. Pero kabit ko na lang to. Ayun, wala na. Helmet naman. Ready na ba kayo? Naman yung helmet. Yun. Tignan natin dyan. Yung helmet. Yan. Oh yeah. Gold siya. Evo. Yung medium yung size yung kinuha ko kasi yun yung size ko. Medyo maluwag kasi sa akin yung large. Kaya ito yung kinuha ko. Ito yung inano ko. Ito yung ano niya. Yan. Lagay pa sa likod, Born to be Wild. Gold. Sa lahat kasing forma, sa totoo lang hinahanap ko talaga sa Evo helmet yung kulay dark yellow talaga. Kaso lang wala akong nakikitang lumalabas na ganun eh. Kaya napilitan na ako dito sa gold para umano naman siya dun sa motor ko. Parang bumagay siya sa mga motor ko. Kasi yellow yung motor ko, dark yellow eh. Mas maganda siyang bagayan ng gold. Kaya ito yung kinukuha, ito yung binili ko. Ayan. Ano bang nandito? Ayan, meron na siya dito ng bends. Ito, meron na din dito. Ito. Dito meron. Ito yung labasan naman ng hangin dito. Yun, ganito lang siya. Slide lang ng ganito. Naka-close. Open. Yan, meron din siyang yan, mga ICC sticker, DOT. Yan. Sa loob naman tayo. Sa loob naman niya. Ali, ito pala yung ano niya. Ito yung meron ba, dual visor siya. Ito yung ano niya. Yung ano niya, dual visor. Push mo lang. Oh yeah. Dual visor na siya. Huwag mo lang gagamitin siguro na itong visor na to paggamit mo tong dark, yung smoke lens na to kasi sobrang dilim niya pag ano. Kaya siguro pag gagamitin mo lang yan pag yung clear lens yung gamit mo. Yan. Yung loob niya medyo madilim. Pero ang ganda ng foam niya.
Ganda ng pakaano kasi ito leather na din to. Tapos quick release na siya. Yan ah, quick release na. Hilahin mo lang ito. Yan, isara muna natin. Yan. Ito lang ang hilahin mo. Yan. Yes. Yan. So atin natin para makita niya. So tanggalin ko na din tong ano to, sticker para makita natin yung yan. Yung siya pa lang sticker. Tapos yung sa loob, tanggalin na din natin yung sticker dito. Perapan ako ha. Yan. Yan sa loob niya. Pogi. Ito pala nakalimutan ko. Ito naman pala pag gusto mong palitan ng lens, yung clear lens yung ipapalit mo. Ito yung ano naman, i-push mo lang pababa ganito. Yan, tatanggal na siya. Wala yan. Ito din. Yan. Tanggal na siya. Pwede nang ilagay yung clear lens. So, balik na natin. Isa lang na natin kung paano tanggalin. Pupush lang siya. A few moments later. Ayan mga lods, na ibalik ko na yung visor. Pinipindot lang pala. Parang sabay na ganyan pa. Para may balik. Medyo mahirap pagbago kasi medyo mahirap pag tinanggal mo. Ayun. Set na natin para makita natin kung ano itsura. Kung bagay sa akin. Kung pogi ba ako pag naka-helmet. Ayan mga lods. Pakita ko sa inyo ng front view. Ayan front view. Oh yeah. Side view naman dito sa may left. Oh yeah. Side view naman dito sa right. Oh yeah. Sa talikod naman ako. Tingnan natin kung pogi pa din ako kahit nakatalikod. Oh yeah. Ayan mga lods. Kita nyo naman na kung ano yung tsura niya sa mga angle na yun. Napakita ko na. Siguro try din natin yung i-test din natin kung malakas yung niya, yung wind noise paggamit. Pakita ko na lang din sa video para i-test natin para malaman. Yan, test na muna natin ha.
gusto ko nga lang i-test yung wind noise niya kung malakas. Ayon sa pagkakatest ko, hindi siya gaanong maingay. Hindi siya sumisipol, or hindi ko lang alam kung dahil baka nabibitin lang ako sa daan. Kasi wala talaga akong marinig na malakas na hangin. Binuksan ko na nga yung mga yung mga vents niya kanina para ma-check ko talaga kung malakas yung Yun, wala akong marinig masyadong hangin. Pero siguro try ko na lang ulit pag nasa sa buwelong lugar na ako. Kasi kanina medyo traffic tapos may stoplight pa. Try ko sana sa C5, kaso lang pagdaan ko kanina traffic wala din, baka maiipit lang din ako sa traffic kanina. Kaya yun, inano ko na lang, siguro anin ko na lang ulit, siguro i-post ko na lang sa Facebook kung or gawa na lang ulit ako ng panibagong video para malaman natin kung talagang maingay yung wind noise niya. Ayan mga lods, salamat sa panonood. See you sa susunod na vlog. Salamat.